Tawag inang kay ang lagas nag-iba ang forma. Pagsayaw lang niya hinturatsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamustura, kay damok hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamustura, kay nagkakalupat ang bata. Nakikita, ang banungan, ang kugita, makapyutol, ang banung madinagit nun. Ay, nakikita, ang banungan, ang kugita, makapyutol, ang banung madinagit nun. Okay,